magandang hapon, magandang gabi. So, I'm back with my video for today. Iba naman yung activity natin. For today is, nakita naman natin, handle with care, galing from Aramex. Na-purchase ko siya out of sale. Medyo natagalan bago ko unbox, and matagal din ako nagkaroon ng ganito ulit because nagpalit ako ng eyeglass. So yun, eyeglass ngayon siya. Yun ang ating i-unbox ngayon. So ito, so na natin. Na-purchase ko siya, sale po siya from Magrabi. Ayun, sabi nyo naman, well, box siya, and ayun, yung mga card pa and paper, and what's inside this Magrabi bag is OAKLEY. So, kumuha tayo ng OAKLEY. Side natin ito. Itong OAKLEY na to, na purchase ko siya, actually ang price niya is around 720, pero nakuha ko ng 50% discount from sale sa Magrabi. And magandahan yan, ang model niya is latch. So ito yung mga version ng latch. Oh, swerte may kasama siyang box, kasi yung iba ang pino-provide lang nila is with OAKLEY na hard case. And ano pa ba yung nasa loob niya? Yung holder, and ano pa? I believe ito yung kanyang pampunas. Nahanap ko actually guys yung yung kanyang yung cloth niya. Ito yung cloth, pero yung cloth holder niya, yun, nandun pala. So, instead ng cloth, ito yung talaga niya. Hindi ko lang alam guys kung ano siya kung free lang talaga to or kasama siya. Meaning ng free kasi meron kasing ibang OAKLEY na hard case na hindi siya original. And usually, ang pinapadala ni OAKLEY is yung parang cloth type na may tali. So, ito yung kasama niya, yung cloth, yung kanyang sa, I think ko lang kung ano to. Dito siya sa bridge, dito sa nose. Interesting, And another paper. And yun. So ito yung kanyang latch. Parang din siya. Parang made in China. Hindi ko alam kung saan to made, pero may USA kasi siya dito. And then yung serial number niya na talagang OAKLEY talaga siya. Ito yung bagong version na ng latches mga lumalabas. So prism din siya guys. So ang gagawin natin, syempre susuotin natin. Yun, di ba? Stig. Yung feel niya para sa sa hugis ng mukha ko na medyo malaki. It's okay naman, and ayun. Maluwag naman siya, and
Okay din yung kanyang, yung brightness niya. Actually, gabi kasi ngayon, pero malalaman natin yan sa umaga. So, yun lang guys. Yun lang yung video natin for today. Yun lang activity natin for today. Sayang nga at ito lang yung binigay sa kanya. Pero, okay na rin kasi ito yung ano nyo. So, yun yung pinaka logo niya. Ayan. So, that's it guys. Dun sa mga bagong subscriber, thank you sa sandaling panonood nyo. Sana mag-subscribe din kayo and don't forget to like din yung aking video and share din po para at least actually, konti lang yung nakikita kong nagpo-promote ng Oakley na Prism sa online. So, that's it. Yun lang naman. Ako naman is, ang purpose lang natin is to unbox. Yun lang yung purpose natin is for unboxing purposes lang talaga. So, sa mga subscribers ko, thank you na patuloy kayong nagsusuporta sa channel ko. 333 na kayo. Thank you sa tropa ko, Boss J. Ikaw ang dahilan. Bakit tayo nakakuha nito? Actually, marami din siyang latches na mga latch na shades coming from Oakley. Marami din siyang shades ng Oakley. And ininganyo niya rin ako na kunin na to. Kasi yun nga, yung unang-una kong Oakley is from siguro mga 7 to 8 years ago. So after nun hindi na nasundan kasi yung ibang shades ko is yung ano lang, ordinary lang. Pero ngayon ulit ako Oakley. So that's it guys. Thank you. Thank you sa panonood ninyo and hope to see you soon and hopefully makapag-unbox na ulit tayo syempre ng aking mga collection. That's it guys. Thank you. Peace and God bless. A few inches later.
Much later.